Itinaas na ng Office of Civil Defense o OCD Bicol ang red alert status sa rehiyon bilang paghahanda sa posibleng epekto sa Kabikolan ng Severe Tropical Storm Fungwong o Bagyong Uwan pagpasok nito ng Philippine Area of Responsibility. Ayon kay Grimil Alexis Naz, tagapagsalita ng OCD Bicol, nagsagawa na sila ng Pre-Disaster Risk Assessment o PDRA, katuwang ang iba't ibang response agencies ng pamahalaan gaya ng PNP, Coast Guard, LTO Bicol, Pag-asa, DSWD at DOH. Nakahanda na rin aniya ang mga water o floating assets ng mga kapulisan, AFP at Coast Guard para sa mga posibleng gawing water search and rescue operations. Kapag labas na rin po ng advisory si LTO discouraging yung land travel, lalo na yung mga papuntang Visayas kasi baka maipon po yung volume ng mga sasakyan dito po sa may Sorsogon. At yung ating regional operation centers, continuous monitoring po tayo sa Bagyo, and at the same time nag-join din tayo sa online meeting together with the National DRM Council led by Secretary Gilbert Chodoro. Dagdag pa niya, may mga nakapreposisyon na rin na family food packs ang DSWD na agad na ide-deploy para sa relief operations. Handa na rin aniya ang mga paglilipatang evacuation centers sakaling magpatupad na ng preemptive evacuation ng iba't ibang LGU. Sinabi kasi nating red alert status, yan yung highest level of coordination And yan din yung basis ng ibang regional response agencies sa kanilang alert status para ma-ensure natin na meron tayong personnel 24/7 for the coordination sa iba't ibang mga probinsya. And kapag red alert status din, yung ating mga response asset and rapid damage assessment teams ay on standby na po sila for any possible deployment. Sa ngayon, hindi pa po nasa Philippine Area of Responsibility si papangalan ng Bagyong Uwan, kaya may time pa po tayo to prepare. Kasi malapad po itong bagyong ito, nasa 1,400 kilometers ang diameter or 700 kilometers from the center. So kahit na hindi po siya magla-landfall based sa tracking sa Bicol, ay abot po ang mainland Bicol until Masbate ng pagkapo ng bagyo. Ngayong weekend, posible umanong dumaan ang Bagyong Uwan sa Kabikolan, kaya paalala ng OCD sa publiko, manatiling nakatutok sa Pag-asa para sa tamang ulat panahon at sumunod sa mga ipapatupad na direktiba ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.